Aprobado na po sa Committee on Public Works and Highways ng mababang kapulungan ang tatlong panukalang batas na naglalayong gawing national roads. Ang ilang pangunahing kalsada sa unang distrito ng Pangasinan. Kabilang sa mga panukala ang House Bill No. 5872 para sa Bobonot Tambobong Road sa Dasul, House Bill No. 5873 para sa Bulinaw-Anda Road sa mga bayan ng Anda at Bulinaw at House Bill No. 5874 para sa Bulinaw-Patar Road sa Bulinaw. Kapag naisabatas, ililipat sa national government ang pangangasiwa at pagpapaunlad ng mga naturang kalsada kabilang ang pondo para sa kanilang rehabilitasyon at pagpapalawak. Matagal nang isinusulong ng mga residente at lokal na pamahalaan ang pagpapabuti ng mga pangunahing lansangan sa kanlurang bahagi ng Pangasinan dahil sa epekto nito sa biyahe ng mga motorista na pagdadala ng produkto at pag-access sa mga komunidad at tourist destination sa lugar. Dadaan pa sa mga susunod na proseso ng Kongreso ang mga panukala bago tuluyang maisabatas. IFM News. IFM News. IFM.